Alright, welcome back sa ating YouTube channel. Kasama ko si Uncle Buyet, na si Aris at saka si Billy nandun. Mga hunters natin dito sa Pangasinan. So, nyarating nga baryo, Uncle? Barangay Butigi. Barangay Butigi, sakop binalunan niya. Bakanti binalunan. Nagana diay. Kasi iti binalunan ng sakay iti kan. Gilabos airport nga, di ili nga diay, nagana diay. Lawak. Lawak. So dito tayo sa part ng lawak na to, guys. Ayan, so magsisit up tayo ng ating mga unit. Okay, so pest control tayo. Ibatimit tuwi dito yung motor main kasi kada bagawin. Tanay. Bumanat tayo ta. Speaker mo ngayon. Ano? Kata ni bitbitak. Speaker ko. Bitbit ko. Ang kadung ako. Katong ito ba karga na sa pag mo. Turog na yung batin. Makadumay tukot na tao. Tao. Walang tinabati dito. Ano yan? Ito ni tripod. Kan nalam na importante. Ayan, so let's go na. Ganyan na lang yung gagawin natin sa unit natin. Kalapatay. Pinagarupa yung kalapatay. Like the stone. Yung mamitir-tirwin na kita apaw. So hindi natin tinitira yung mga kalapatay. Maraming kon dito, maraming wild duck na dapat yun ang lipulin. Dato yun napurwakan dati ko dato yan balato ngayon. Bye. So nandun yung isang kasama natin doon sa dulo. Okay, so hanap tayo ni. Hanap tayo ni Uncle ng magandang pwesto. Ang gaan ng unit natin, no? Binibit-bit lang na ganito. Yan. Nay. Ang dami nila dito, guys, talaga. So para sa akin, kung makalima ako, pwede na. Mahirap lang, guys, kapag may oo. May mga bahay dito kasi. Ayan. So ito may mga bahay dito, guys. So kailangan nating wag ituktok sa may part ng bahay. Matubuda rito yun eh. May magamit yung pagpispan ko ma. Kita mali ito din no. Kapal pala yan mo dito eh. So ito ang hirap, guys. Maraming bahay pala dito. Ano, inibili nga ta? Ay data? Okay na naman yung madlaw. Kasalaman lawan. Bunton. Ay, dyan na yung timangga. Jai, mabalin Jai. Mabalin nga ta Jai. Kita? Boy. Kita mo, ano, dalagat mo pan? Ito yung magandang kabalbala yan. So, ito ang hirap, guys, kapag dito sa palibot natin maraming bahay. May dada dyan eh. Oh, Joy. Nanti abay karabasa. Oh, Joy. Libot pa nga ka, Jay. Jay. Libot pa nga ka, Jay. Buena. So, tignan natin yung magandang pwesto. So, ito. Ano? Plano. Malapit lang kasi kami sa may paliparan ng eroplano dito sa Binalunan. Nga di surat yun eh. Oh, diagang pampayag. Pakakto ulam no, kaya naabutin. Ang kapal nila dito, guys. Ito pa kasi oh, may mga palayan dito malapit ng ma-harvest. So ito, pest control tayo. May mga yan o, mais. Yan, guys, yung kinakain nila. Tapos ito, ano, so mga ilang araw na lang pwede nang mong harvestin itong palay. Yan, yung ina-attack nila. Nay, dito na
Okay, produkan. So yun. Gapangin mo. Doon sila oh. Doon. Sa may kulay blue. Yun oh. Uy. Shit. Grabe. Ang kapal. Ang kapal nila guys oh. Yan oh. Yan oh. Yan ah. Yan oh. Yun. Sobrang kapal nila guys. Kapal nila dito oh. Ano? Doon, nandun sila nagsilapagan tapos doon sa may tapat ng bahay doon. So mag set up na tayo ng ating side cam. So ayan, dito ako sa may tubuhan guys. So ganyan na lang yung gagawin natin guys. Dito na lang tayo sa may tabi ng tubuhan. So, hindi na kura yung gagawin natin. Total nakatago naman tayo dito. Maghintay na lang tayo dito kung may dadapo. So napakalawak guys yung dinatapuan nila guys. Tapos ang dami nila. So kung makalima lang tayo, pwede na. Ito ang hirap nito. May mga bahay yan. Bahay dito. Bahay dito. So dapat maingat tayo sa ating mga target. Mahangin pa. Kung wala tayong mahintay dito sa ating kinaroroonan, yung dating gawin natin, palakad-lakad na lang tayo dyan. Total ang dami nila. Susundan lang kung saan banda sila lalapag. Tapos saka tayo bibira. Distance nila guys, nasa 50 yards. 30 to 50 yards. Ganyan guys. Merong mga 70 yards kaso pag ganitong mahangin, wala. Kalanganin. Ang dami nila guys. Sobra. Pero napakalawak kasi itong dinadapuan nila kaya alanganin din tayo. Tsaka ito, ang hirap dito guys kasi dito sila sa mga pagitan ng kabayan dito kasi ito malapit ng mahinog yung palay. Tapos yung pinagharbisan nila ng mais. Yun. So stay tuned guys hanggang may patama tayo. So ayan si Bro Billy. Alright, yun yung kura niya. So bali nakalima na siya guys. Tapos may ginawa siyang kuan, bali yung naunang nakuha niya nandun, ginawang decoy. So yun yung kura niya. So tayo sa pagitan ng yung kamatsili at mangga, gawa pa lang tayo ng kura para at least may dadapo doon. Mapupulabog ko pupunta dito sa kinaroroonan niya. Doon tayo nang galing kanina sa may tubuhan pero wala. Mahirap doon, may mga bahay-bahay doon. So tala. Napuskol na tayo na makita. So yun o, dinadagdagan niya ng dahon yung kan. Kura niya kasi medyo manipis. Okay. Ito, hindi natin alam kung saan tayo pupwesto sa dami nila guys. Tapos napaka lawak pa yung dinadapuan nila. Kaya ito, medyo tagilid na naman. Okay lang sana kung kahit malayo, basta wag lang mahangin. Pwede, masapul natin yung target. Pero kung mahangin, alanganin. Sa 50 meters kapag mahangin, medyo alanganin na. Dami nila. So dito na lang kaya ako. Dito na lang ako gagawa ng kura. Tapos dyan tayo aasinta sa mangga. Okay, mamaya ulit guys. So yan yung ating madali ang kura sa ating paggawa. So malapit lang tayo sa kinaroroonan ni Brother Billy. Doon siya oh. Ito yung binabantayan niya. So yan yung bantayan natin. Tapos ito kamatsili, mangga. Tapos dito sa likuran natin. So nakasit na yung Bluetooth speaker natin. So tara, pasok tayo sa loob. Ayusin muna natin na maigi itong kura natin guys. Okay na, nakapisto na tayo. So mag-abang na lang yung gagawin natin guys. Pwede tayong umasinta dyan sa likuran natin kung may lalapag dito. Tapos ito yung main target natin kung may lalapag yan. So according sa ating range finder,
30 meters. And 30 meters. Okay. Nako. Uulan na to guys. Yan o. Ang dilim na ng paligid. Pumutok tayo kanina. Pero hindi natin nahanap. Bumagsak dun sa may tubuhan. So wala. Hindi sila lumalapag dito guys oh. Dinadaanan lang nila. Doon sila nagpupunta sa may mga mahogani doon. Ano ba yan? Tapos dito sa kamatsili. Ang kapal naman ng dahon doon sa kabila sila guys. Dumadapo, hindi sila dumadapo dito. Ayun o, ayun o. So may tinira ako doon. Iwan ko kung mapupulot ko. A few moments later. Wala, lipat ako ng pwesto guys. Mahirap doon pala. Hindi ko tinignan kanina yung sa may silong ng kamatsili. Sobrang sukal guys. Tapos dito naman, tubuhan. Ano ba yan? Mukhang ulan na. Ano kaya kung maglalakad-lakad na lang tayo guys. Sundan natin kung saan sila dadapo. Tulad ng dati nating ginagawa na paghunting. Okay, stay tuned. So, pulutin natin. So, ito pa lang guys yung legit na unang patama natin na mapupulot natin. Ito. Tukmo. Ayan. So, ito pa lang yung unang patama natin na napulot natin. So, nakadalawang putok na tayo dun sa ating kura pero wala. Hindi natin napulot. Mahirap palang mamulot dun sa may tubuhan. Napakasukal. So dito na lang tayo mag-abang. So dyan tayo maasinta guys. Sa tuyong kahoy. So tara, pulutin ko yung pangalawa. Red collared dab guys. So meron na tayong tukmo at red collared. Okay, okay. Dito na lang tayo, mas maganda. Ayun, meron ulit. Ayun o. Ayun o, ayun. Pulutin natin yung pangatlo. Ito yung pangatlo. Zebra dab. Umuulan na guys. Pero hindi naman masyadong malakas. Lagay ko muna yung nakuha ko dito. Sa belt bag natin. Maraming nakaharang na dahon guys sa kanang kahoy. Hindi natin masyado maaninag. Wala tayong masilungan dito. So hanap na muna tayo ng medyo mas makapal ang dahon na punong kahoy at dun tayo sisilong. So na. Sana tumigil pa para maragdagan natin yung nakuha natin. Yan na to. Tara, hanap tayo ng masilungan natin.
Nako, ano ba naman yan? Ngayon kasi guys, may bagyo. Pero sabi sa weather update, lumis naman yung bagyo. Pero ito, magandang hapon, ulan pa rin. Hintayin natin hanggang mamaya. Alauna yung medya na guys. Sana madagdagan man lang natin ng kahit hanggang 2 para may saktong pang-alubo tayo. Wala na, ang lakas na ng ulan. Ano ba yan? Tara, tapos may kidlat pa ang lalakas. Waterproof, tudo Ay, gagawid kami yung tanay. Nagtudo mo, nagpigsa nga tudaw. You know, nagsidatingan sila. Ijay dang disunay murdong. Duda din na talaga. Anong pamatagyam ta? Steady dito na kita. Sublian tayo naman minsan na talaga. Nay, sida nga talaga. No, umit agyan tayo. Steady na umit tayo. Nagposkol lipat tayo. Na, hindi nga nagpiston tatay na eh. Sida nga talaga na. So yan, buti pa si Brother Billy nakapito. Ilayin mo pa rin. Ay, ay kit. Yan ang tama. Main dito yan. Bakantay ang sauce. O kita nagpili ka kamay. Rumarong kita kita tao. Ay, wain madino ko siya, sudik tibal balay. Sige na sirik tibal balay. Siyempre, magkakanal pa ka dita. Rumorda kita tao. Dan naalak nga duwa nga niya si Bradab santo di ay tukmo ko na di ay burik titengid na nagdakal. Oy, Tapos may isang kastaw eh. Santo duwa nga di ay kurto kung na nabatet. may samay. Nagangin ka ba? Nagkaskas ta ganin dito yan. Napiksat angin, tatay ko gamin ko awan nagtudon. Urig mo noon. Pagpangalag yung siro pa kasi. Papanganak ka ba? Naggigianak din nga nabaybayagi. Di ko na, awan dali ko. May dato. Nagpida nga nagkaspunta tayo na eh. Kailangan group dyan. Kailangan din yung sudyan. May dating o may. Ikan dato. Diyan. Di damo. Dito na eh. Mangga nga dito. Okay, hanggang dito na lang yung content natin. Uwi na tayo. Awan na nabasa-basa na kita PCP yun. Narasaw. Nakabalukot ka niya ron. Murabara nga moist jay ko. Scoop. Magpay kanya data na yun, nakasilupain. Malakas ba? Garbage bag. Nagarak mo minsan nubig. Kailangan isupot tabag nilo. Oy, sure ball. No dati silupin ta antay lang mo baka ag moist jay ko awana na perdi to siyang na scoopay. Let's go. Ayo. Kita dito tumigil ka. Ay, alanta yung motor tagka sa toy. Siya ka lang na. Nagkama niya yung bataya. So doon kami dumaan kanina guys sa kabila. So ayan, hanggang sa muli. Palayan man lang. Mananatili sa ating YouTube channel yan. So dito tayo sa Barangay Butigi. Sakop to ng ano, sakop ng Lawak. Ayan. So grabe, ang dami nila dito. Okay, uwi na tayo. Balik tayo sunod. Hindi pa nihirik ka pang long shot. Kuma. Sigurado mo lang rin ang kawas nila. Manod na alam nila. Ikaw. Ay, oyo. Bitaw na siguro no gininit no manipod pa tatay dikat siguro. Ay, nagurot na kung dati ka na Kailangan ganun dito, tadyan nga dyan. Hindi, nagaduda dyan ako. Bye. Uwi na tayo.